Hello? Ayan. Hello, mic test. Magandang gabi sa iyo, Sister Dini. Magandang gabi din sa iyo, Brother PJ. Kamusta ang iyong araw ngayon? I am very blessed. Praise God. Ikaw, how about you? Kamusta? Ang araw ko ngayon ay napaka unforgettable dahil po ay ang aking tuhod ay medyo masakit pa po pero magaling na po. So, pati po mga kapatiran, kamusta po kayo? Kamusta po ang inyong araw? Okay po. Amin pong wine-welcome lahat po kayo dito po sa ating pangalawang araw ng ating Wake Up Prayer na pinamagatan na ang tema po ay Come As You Are. Sino po sa inyo ang nandito po kagabi? Ano po ang pamagat ng ating lesson o message kagabi po? Sino po ang ating character na tinalakay kagabi? Ikaw, Sister Dani, alam mo ba kung sino? Si Legion. Si Legion. Okay po. Ate pong i-review kung ano po yung buhay ni Legion. Siya po ay sinapian ng masamang diablo. Pero po nung dumating ang ating Panginoon ay nalayo po ang diablo. At ito pong si Legion ay kusa pong sinabi na gusto niya pong sumama sa ating Panginoon. Ngayon po ay isa pong masigasig ang ating speaker ngayong gabi. Sister Dani, pwede niyo po bang ibigay ang kanyang talang buhay? So, ang magbibigay po ng mensahe po ng Diyos ngayong gabi ay isa sa mga pinakamasigasig at isa sa mga pinakamasayang kabataan sa Puting Kahoy. Siya ay galing sa Masbate, sa province ng Masbate. At siya ay 16 years old na nag-aaral sa Santo Domingo National High School. Siya po ay grade 11. At ang kanyang pangalan po ay makikita kahit saan, common na common po ito. Kahit din po ang salita ng Diyos, yun po ang nilalaman. Ang kanyang pong pangalan ay si Lovliester Floron. Ayan, so bago po kami mag-take na aming mga seats, babasahin po namin ang script, ang verse na makikita po sa 1 Samuel. Meron po ba kayong mga Bibles? Buksan po natin ito sa 1 Samuel 16. 1 Samuel 16 verse 7. Sabi po dito, "But the Lord said unto Samuel, look not on his countenance or on the height of his stature, because I have refused him. For the Lord seeth not as a man seeth, for man looketh on the outward appearance, but the Lord looketh on the heart." 1 Samuel 16 verse 7. So, bago po tayo magsimula, patuloy po magsimula na ating programa, iniimbitahan po namin na i-turn off nyo po or ilagay nyo po sa silent mode ang inyong mga cellphones, ang inyong mga gadgets, at atin pong isama po sa ating panalangin na imbitahan po natin ang Banal na Espiritu na buksan ang ating puso't isipan para po sa mensahe ngayong gabi. Once again po, good evening and happy wake up prayer. Good evening po, mga kapatid. Welcome po sa atin pong pangalawang gabi ng atin pong Week of Prayer. At atin pong aaralin ang atin pong theme song na may pinamagatang Take My Hand, Precious Lord. Precious Lord, take my hand, lead me on, help me stand. I am tired, I am weak, I am worn. Through the storm, through the night,
take my hand. Precious Lord, lead me home. When my way grows drear, precious Lord, linger near. When my light is almost gone, hear my cry, hear my call. Hold my hand, lest I fall. Take my hand, precious Lord, lead me home. When the light grows dim, precious Lord, take my hand. When my way is almost gone, where I stand, guide my feet, hold my hand. Take my hand, precious Lord, lead me home. Take my hand, precious Lord, lead me home. Yan po, para po sa atin, yan po ang atin pong theme song na Take My Hand, Precious Lord. At sa atin pong pagpapatuloy, sama-sama po tayong tumayo at awitin po natin ang atin pong theme song, Take My Hand, Precious Lord. Precious Lord, take my hand, lead me on, help me stand. I am tired, I am weak, I am worn. Through the storm, through the night, lead me on to the light. Take my hand, precious Lord, lead me on. When my way grows drear, precious Lord, linger near. When my life is almost done, hear my cry, hear my call. Hold my hand, lest I fall. Take my hand, precious Lord, lead me home. When the darkness appears and the night draws near, and the day is past and gone, at the river I stand, guide my feet, hold my hand, take my hand, precious Lord, lead me home. Take my hand, precious Lord, lead me home. Hello. Muli tayo po idadako na ngayon sa ating prayer time. Ang atin pong prayer time ay magkakaroon ng tatlong part. First part po ay magpapaawit po ang ating mga chorister ng isang awitin upang maset po ang ating puso't isipan sa pananalangin. Pangalawang part naman po ay ang congregational prayer, o kayo po ay mananalangin individually. Kayo po ay bibigyan ng 2 to 3 minutes upang manalangin. At ang third part naman po ay ang concluding prayer ni Brother Jun Lumingkit. Ang ating prayer focus ngayong gabi po ay ang mga pastor sa buong mundo. Ngunit bago po tayo manalangin, ako po muna ay magbabasa ng isang quotation mula sa Historical Sketches, page 129. Ang sabi po doon, "As workers, let us seek the Lord together. Of our own selves, we can do nothing. But through Christ, we can do all things. God intends that we shall be a help and blessing to one another, and that we shall be strong in the Lord and in the power of His might. God lives and reigns, and He will give us all the help we need. It is our privilege at all times to draw strength and encouragement from His blessed promise, 'My grace
is sufficient for you. Tayo po ay lumuhod. I need thee, oh, I need thee. Every hour I need thee. Oh, bless me now, my Savior. I come to Aming dakilang Diyos, Ama naming banal. Salamat, Ama, sa pribilehiyo na kami muli makakalapit sa trono ng inyong grasya. Salamat sa gawaing ito ng mga kabataan na muli mong magagamit. Hindi lang sa puting kahoy para sa mga kapatid, kundi para sa buong sanlibutan na makabahagi kami sa inyong gawain. Ang focus ng aming prayer, Panginoon, sa gabing ito ay ang aming mga ministro, mga pastors namin sa buong mundo. Lahat ng leader na nangangasiwa sa inyong iglesia na pinangunahan ng aming mga pastors. Mula sa aming presidente hanggang sa local churches, Ama. Aming pinapanalangin sa gabing ito ang lahat ng mga pastor na inyong tinatawagan sa gawain. Nawain niyo silang palalakasin. Bigyan ninyo sila ng mga pangitain sa inyong gawain. Gamitin ninyo sila ng inyong makapangyarihang kamay sa panukala, sa paghikayat ng mga kaluluwa, lalo tigit sa lahat sa taong ito. 2018, ito yung evangelization sa buong mundo. At aming pinapanalangin, Ama, na inyong buhusan ng inyong kapangyarihan ang lahat naming mga pastor upang sila'y magagamit ninyo sa inyong banal na gawain, sa inyong bukiran, na sila ang mangunguna sa mga iglesia o sa saan mang field of works na inyo silang tinatawagan, sa aming general conference, sa aming division, sa aming union, at sa aming local conference. Amin ding hinihiling na inyong pangasiwaan kahit ang aming mga missions sa buong sanlibutan at pati sa mga local churches na pinangasiwaan ng inyong mga district pastor at mga church pastor sa buong mundo. Aming hinihilingan, Panginoon, ang inyong pangangasiwa sa kanila sapagkat sila po ang inyong tinawagan sa gawain at naway silang mangunguna sa gawain. Nandito po ang week of prayer ng kabataan
sila po ang inyong ginagamit. At sa aming mga panalangin sa gabing ito, naway gagamitin din ninyo ito na magiging kasangkapan ng aming mga pastor, ma-enlighten at palalakasin ninyo sa inyong gawain. Nawa, magkakaroon po sila ng vision to finish the work na inyong pinagkatiwala sa kanilang mga kamay. Sa gabing ito, inyong pagpapalain din ang mga kabataan na mga ngasiwa sa programa bilang participants namin. Hindi lang sa gabing ito, kundi sa buong linggo ng inyong pangangasiwa sa pangangaral namin sa loob ng iglesia. At hindi lang sa iglesyang ito, pati sa buong mundo sapagkat ilagay namin sa internet ang mensahe na gagawin sa mga kabataan sa gabi-gabi. Umaasa kami sa inyong pangangasiwa at sa banal na espiritu magiging kapiling namin suma sa aming kalagitnaan, gagamit sa aming mga kabataan upang magiging liwanag sa iglesia. Maraming salamat, Ama, at kami nanalangin sa aming speaker ngayong gabi na inyo siyang pagpapalain. Gagamitin ninyo siya at umaasa kami na inyong banal na espiritu mananahan sa kanya. Salamat, Ama, sa pagdinig mo sa aming dalangin. Ito po ay aming hinihiling, kalakip ng kapatawaran ng aming mga pagkasalanan sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. Happy prayer po. Ngayong gabi, mga kapatid, ay nais ko lamang pong magbahagi ng isang pangyayari sa aking buhay na kung saan masasabi ko kung gaano ka makapangyarihan ang panalangin. Noong mga bata pa lamang ako, o noong mga hindi ko pa gaano kakilala ang Panginoon, gumigising ako sa umaga na kung saan ang iniisip ko ay kung paano ko mapapasaya ang aking magulang. Kung ano ang pwede kong magawa na magpapasaya sa akin. Tapos, pinagpatuloy ko siya ng pinagpatuloy. Tapos, na-realize ko na, bakit ganun? Parang may kulang. Dumadami yung responsibility ko sa buhay. Bumabagsak ako to the point na hindi ko alam yung gagawin ko. And then, meron akong isang kaibigan na nagsabi sa akin, Michelle, kamusta ka? Kamusta yung pananampalataya mo? And then I realized that I need is a prayer. At kung babasahin ko po yung isang writings po mula kay Ellen G. White, ang sabi po dito ay, we cannot for one moment separate ourselves from Christ with safety. Hindi natin pwedeng ilayo yung sarili natin, yung buhay natin, nang may kaligtasan sa Panginoon. And then, nag-pray po ako na nag-pray. Sabi ko, Panginoon, nawa po, gawin niyo yung gusto ko. Na Panginoon, gusto ko na malis na yung problema ko. Amen. Ganun po ako mag-pray dati. Tapos sabi ko, bakit ganun, Panginoon, hindi pa rin naman siya nalulutas? Tapos nalaman ko na ang greatest tragedy ko is not an answered prayer, but an offered prayer. Marahil na nanalangin ako sa Panginoon, kasi gusto ko. Kasi may gusto akong makuha sa Panginoon. At anong nangyayari kapag hindi ko na yun pag hindi ko siya natatanggap? Nagda-doubt ako sa Panginoon. Pero kung yun, prayer na yun, is an offered prayer galing sa Panginoon, na i-offer ko talaga yung prayer na yun para sa Panginoon, marahil hindi ako magda-doubt. At kung kayo po ay ganun pa lamang ngayon, na sa tingin nyo, kailangan nyo ng isang panalangin, kayo po ay inaanyayahan ko every 6:20 hanggang 6:50 po bago magsimula ang week of prayer sa likod po ng church sa underground. Tayo po ay sama-samang manalangin. Dahil alam ko po na lahat tayo ay may nais ipanalangin sa Panginoon, na may nais tayong ilapit sa Panginoon.
At bago po ako magtapos, ay gusto ko pong basahin ang isa sa writings ni Ellen G. White na ang sabi po dito ay, "The prayer of the contrite heart unlocks the treasure house of our supplies and lays hold of omnipotent power. This kind of prayer enables the suppliant to understand what it means to lay hold of the strength of God and to make peace with Him. This kind of prayer causes us to have an influence over those with whom we associate. It is our privilege and duty to bring the efficacy of the name of Christ into our petitions and use the very arguments that Christ has used in our behalf. Our prayers will then be in complete harmony with the will of God." Signs of the Times, June 18, 1896. Yun lamang po. God bless po sa ating lahat.
isa na namang papuri sa Panginoon. Isa na namang awitin ng papuri ang aking napakinggan. Nais ko ring umawit ng papuri sa Panginoon. Subalit, ako ay nagkasala sa Kanya. Ako ay nagkamali sa Kanya. At ako'y nahihiya na lumapit sa Kanya at umawit ng isang papuri. Marahil, tulad nyo rin mga kapatid, na tayo ay nahihiya na lumapit at umawit ng papuri sa ating Panginoon. Sapagkat natatakot tayo na hindi tayo tanggapin ng Panginoon. Natatakot tayo na may maaring sabihin ang ibang tao. Subalit tandaan natin mga kapatid, na ang Panginoon ay handa tayong tanggapin. Sapagkat kahit ngayon, nararamdaman ko na ako hindi katanggap-tanggap sa Kanya. Ngunit nararamdaman ko rin ang Kanyang paanyaya. Nararamdaman ko rin na kahit ako'y lumalayo sa Kanya, nararamdaman ko na mas umiinit ang Kanyang pag-ibig. At ngayong gabi mga kapatid, nais nating bumalik sa ating Panginoon. At ngayon, ay ating hahanapin ang daan pabalik sa Kanya. Finding your way back to God. Tayo po'y manalangin. Tayo po'y lumuhod para sa ating panalangin. Ama naming Diyos, dakila at mapagpala sa lahat, Panginoon. Lubos kaming nagpupurit, nagpapasalamat, Panginoon, sa pagkakataon na ito. Sa isang panibagong gabi, na kami muli iyong dinala dito sa bahay-sambahan upang muli kayong papurihan at pasalamatan. Panginoon, maraming salamat sa mensahe na muli niyong ipaparating sa amin. Nawa, buksan niyo po ang aming puso't isipan upang lahat ng iyong ipaparating, ito'y aming mauunawaan, Panginoon. Panginoon, nawa sa aming paglabas mula sa bahay-sambahan na ito, hindi na ang aming kasalanan ang makita, kundi na si Kristo sa aming buhay. Panginoon, nawa kayo ang magsalita sa akin, Panginoon. Kayo nawa ang makita sa akin, ikubli niyo ako sa inyong cross ng Kalbaryo upang kayo po ang makita. Ama, naniniwala ako na walang pastor, walang speaker na magaling magsalita kung walang banal na espiritu ang nagsasalita sa kanya. Ito po ang aming samutalangin. Patawarin niyo po kami sa aming pagkukulang at pagkasala. Sa pangalan ni Jesus. Amen. At ngayong gabi po mga kapatid, ay ating pag-uusapan ang isang tao na humanap ng daan pabalik sa ating Panginoon at sa kanyang Ama. Ngunit bago po yung kwento na yon, ay nais ko lang pong mag-share sa inyo ng isang kwento. Ito po ay isang kwento ng isang batang lalaki o binatang lalaki. Siya po ay aktibo sa church. At itong batang lalaki na po ito, siya po ay sumali sa isang hiking. Sa pagkakahapon po, ay karon po ng hiking ang buong Cavite. At tulad din po ng isang binatang lalaki na ito, siya po ay sumali sa isang hiking. Siya po excited na excited sapagkat first time niya po na sumali. At nang sila po ay dumating na sa bundok na kailang pupuntahan, na makita ng binatang lalaki na ito yung bundok na napakaganda, siya ay nagmadali na pumunta. Hindi na siya nakinig doon sa orientation, hindi na siya nagpasama ng guide. Siya ay umakyat dahil nakita niya na napakaganda. Hanggang sa umabot yung gabi, maghapon, nakalimutan ng binatang lalaki na ito ang daan pabalik. At hanggang sa kinabukasan, patuloy pa rin siyang naghahanap ng daan pabalik. Marahil tulad po natin mga kapatid, tulad tayo ng binatang lalaki na ito, na patuloy na naghahanap ng daan pauwi, pabalik sa ating pamilya, pabalik sa ating Panginoon. At ngayong gabi ay ating alamin kung paano at kung saan ba natin mahanap ang daan pabalik sa ating Panginoon. At ngayong gabi po ay ating pag-usapan ang istorya ng The Prodigal Son. Marahil ilang beses nyo na po itong nabasa o napanood sa YouTube. Ngunit ngayon po ay ating pong uling pag-usapan at aalamin at ating matutunan kung ano ang panibagong mensahe ng Panginoon gamit ang istoryang ito. Ito po ay matatagpuan kung may mga Bible po kayo. Buksan nyo po ito sa Luke 15:11-31. At ngayong gabi po ay meron po tayong pag-uusapan na 6 o 6S. Ano po ba ang 6S na ito? Una, Son.
Prodigal Son. Ito'y patungkol sa isang anak. Ito'y istorya ng isang anak. Ano ba ang ginawa ng anak na ito? Bakit meron siyang istorya? Dahil sapagkat siya ay lumayo? O ano ang dahilan bakit siya lumayo? Una, mayroon pong isang ama na mayroong dalawang anak na lalaki. Isang panganay at isang bunso. At ito pong ama na ito, sabi po ni Ellen White, this man is the richest man in that land. Itong ama na ito, ang isa sa pinaka, o ang pinakamayaman sa lupain na iyon. Sa panahon po natin ngayon mga kapatid, ang pinakamayaman po ay si Bill Gates, hindi po ba? Ang founder po ng Microsoft. At sa panahon po na yan, yung ama po ang pinakamayaman. At ang kahalagahan po ng ama na ito, he patiently nurtured them with love and affection during their grown-up years. Naging mabuting ama ang taong ito. Naging ipinuhos niya ang kanyang pag-ibig sa kanyang anak. At isa pa sa pinakamalaga mga kapatid, nung ako po ay bata pa, dahil ako po pangalawa sa aming magkakapatid, 7 years po akong naging bunso. Ganun po yung agwat ko bago po ako nasundan. At favorite na favorite po ako ng papa ko noon sapagkat ang panganay po ay babae at ang gusto po ng papa ko noon ay lalaki. Lagi kami magkasama ng papa ko noon. Kapag siya pumupunta ng bukid, nag-aararo, ako yung nakasakay sa kalabaw. Ako yung nagmamaneho ng kalabaw habang siya nasa likuran nag-aararo. Pag nag-aani kami ng palay, ng kamote, kasama ko siya, ako muli yung nagsasakay ng kalabaw. Tapos sa likuran ko siya nakaangkas sa balsa, sa Bisaya po. At isa po sa pinakamalaga mga kapatid, kapag kami po nagsisimba, pag time na po ng vesper mga kapatid, o yun po, pag may nagsaseta na pong speaker, dahil bata po ako noon, lagi po ako nakakatulog. Hindi ko po alam bakit ganun. Kapag pumupunta akong church, feeling ko na parang ang sarap matulog. At nung lagi pong ganun, kada Sabado. So, ngunit kapag nakatulog po ako, after po nung magsalita, tapos na yung vesper, ay imbis nagisingin ako ng papa ko para umuwi kami, natutulog na rin si papa. Ayaw niya akong istorbohin sa aking pagtulog. Sagat kita daw niya na masaya daw ako habang natutulog sa simbahan. Yun daw yung gusto ko. So, ganun, pinaranas ng aking ama ang kanyang pag-ibig sa akin. At ang isa sa at tulad ng ama na ito, ang kanyang pag-ibig sa kanyang anak ay tunay na tapat. At isa sa pinakamahalaga mga kapatid, he never failed to give them counsel even if they were all grown ups. Habang sila ay lumalaki, habang sila ay malaki na, hindi siya nagkukulang na bigyan na ang paalala ang kanyang mga anak kung paano maging mabuting tao. Subalit, isa sa pinakamalungkot sa kalagayan ng ama na hindi siya nagkulang ng payo sa kanyang mga anak. Ngunit ang kanyang bunsong anak ay nagkaroon ng selfishness. Nagkaroon ng pagiging makasarili. Inisip ng anak na ito na hindi siya masaya kasama ng kanyang ama, kasama ng kanyang pamilya. Kaya ninais niya na umalis sa kanyang ama at hanapin kung ano yung nararamdaman niyang kasiyahan. Kasiyahan na kung saan matatagpuan niya daw sa mundo, hindi sa kanyang ama. At itong ama na ito, dahil sa kanyang pag-ibig, sinabi ng anak, and the younger son of them said to his father, Father, give me the portion of goods that falleth to me. And he divided unto them his living. Dahil sa pag-ibig ng ama na ito, sa kanyang anak, ipinakita niya ang freedom of choice na tulad na ginawa ng ating Panginoon. Na kahit masakit sa kanyang pakiramdam, ngunit dahil sa kanyang pag-ibig, ibinigay niya ang kalayaan ng kanyang anak. At patunay na verse na ito mga kapatid, na give me the portion of goods. Patunay na itong anak na ito ay talagang nagmamadali. Nagmamadali siya na umalis mula sa kanyang ama. At patunay din ang verse na ito, na itong anak na ito ay hindi kayang umalis nang wala ang tulong ng kanyang ama.
sapagkat kung aalis man siya mula sa kanyang ama, hindi niya kayang mabuhay nang wala yung tulong din ng kanyang ama. At tulad po ng sabi ni Ellen White, ang ama na ito ay namatay. Hindi sa literal na namatay, kundi namatay ang puso ng ama na ito dahil sa ginawa o dahil sa sinabi ng kanyang anak. Meron pong isang story, mga kapatid, doon po sa lugar namin sa Masbate. Meron pong isang matandang tao na natagpuang patay sa tabi ng ilog. Duguan po siya at may saksak. Tapos sa tabi niya po, andun po yung ginamit na kutsilyo. Nang inibestigahan na po ng aming barangay, yung mga NPA po, marami pong NPA doon sa lugar namin, inibestigahan yung pangyayari. At nakita yung kutsilyo at tinanong, sino yung may alam kung sino ang may hawak ng yung may-ari ng kutsilyo na yon? Sinabi ng mga tao na yung kutsilyo na yon ay pagmamay-ari ng lolo ko. Sinabi ng mga tao, sapagkat yung lolo ko po, siya po ay nagagawa o siya po yung nagpapanday. Nagagawa po ng mga araro o yung mga itak. At isa po yung kutsilyo na yon ay ginawa ng lolo ko. At nang pumunta yung mga NPA, yung mga nag-iimbestiga sa bangkay na yon, dinala yung kutsilyo at pinakita doon sa lolo ko. Sinabi, ikaw ba yung pumatay sa taong yon? Kasi sabi ng mga tao, sa'yo daw yung kutsilyo na to, ikaw daw yung gawa. Ngunit sinabi ng lolo ko, hindi. Oo, ako ang gumawa ng kutsilyo na yan. Subalit, ang may-ari niyan ay ang kanyang anak. At doon, nalaman ng mga tao, nalaman ng mga investigador, na yung anak pala mismo ang siyang pumatay sa kanyang ama. Dahil may nakakita po na kapitbahay at umamin na yung kanyang anak ang siyang pumatay sa kanya. Isa pong nakakalungkot na pangyayari yun. Subalit tulad po ng kwentong ito, namatay rin ang kanyang anak, ang kanyang ama, hindi dahil sa sinaktak ng anak na ito, kundi dahil sa kanyang sinabi na kuhanin ang kanyang kayamanan. At ayan po ang kanyang ginawa sa kayamanan na nakuha niya mula sa kanyang ama. Siya'y nagpakasaya. Nagpakasaya siya sa pera na pinaghirapan ng kanyang ama. Sa pera na pawis ang ibinuwis ng kanyang ama. At yan ang kanyang ginawa. Lumaya siya. Tulad po ng taong yan. Ako po'y gumawa rin po ng ganyan. Ako po'y lumayas. Nagtempo akong lumayas sa aking ama nung doon po kami sa probinsya. Naisip ko na nakapagod na. Lagi na lang ako nag-iigib maghapon. Ang layo-layo ng igiban, andun pa yung balon sa kabilang baryo. Maghapon, umaga, igib na lang lagi. Ito, nalayas na ako, pagod na ako. At naisip ko, habang pupunta ako ng terminal ng tricycle, pagpunta ko dun, naisip ko mga kapatid, hindi pala ako pwedeng lumayas. Dahil ang tricycle driver ay siyang papa ko rin. Hindi akong pwedeng lumayas. Dahil malalaman din niya. Sasakay naman, dahil yun lang ang maaari kong sakyan. Ikaw, babalik na lang ako sa bahay. Mag-iigib na lang ako buong buhay ko. At dahil sa kasiyahan, dahil sa selfishness ng anak na ito, nag-suffer siya. Ayan ang masamang epekto ng kanyang ginawa. Masamang epekto ng kanyang pagiging makasarili. He suffered. Nagsimula. And when he had spent all, there arose mighty famine in that land, and he began to be in want. Nagkaroon ng isang tagutom sa lupain na yon. Sa lupain na kanyang pinuntahan. Sa lupain na akala niya doon siya ay sasaya. Ngunit binigyan lamang siya ng isang malaking tagutom. Wala siyang ibang mahingian ng pagkain. Wala siyang ibang makuhaan ng pagkain. Kundi lamang doon sa pagkain ng mga baboy. At yan ang kanyang itsura. Kumain siya kasama ang mga baboy. Namuhay siya kasama ang mga baboy. At tulad po ng sabi ni Ellen White, he was poorest even among his father's hired servants. A man who served himself is a slave of mammon.
Nawa mga kapatid, hindi tayo tulad ng taong ito. Hindi tayo tulad ng taong ito na mas mahirap pa sa alipin. Mahirap pa sa tagapaglingkod at alipin ng mga bagay sa mundo. Marahil dapat o hindi dapat natin inuuna ang mga bagay sa mundo sapagkat tayo ay nagiging alipin nito. At yan nga po ang masamang epekto ng kanyang ginawa. Dahil sa kasalanan. Dahil sa kasalanan. Nagdulot ng kasalanan ang kanyang ginawang pagiging makasarili. Kasalanan na siyang nagpahirap sa kanya. Ngunit ang kasalanan na ito. And when he came to himself, he said, "How many hired servants of my father have bread enough and to spare, and I perish with hunger." Napag-isip niya ang kanyang kasalanan. Naisip niya na siya ay nagkasala sa kanyang ama. Kaya, and when he came to himself, i-point out niyo po yung word na ito, and when he came to himself, na saan ba siya? Saan ba yung taong ito? Wala ba siya sa kanyang sarili? Tandaan po natin mga kapatid, na kapag tayo po ay nakagawa ng kasalanan, o yung inuuna po natin ang mga bagay sa mundo, tayo po ay nawawala sa ating sarili. Nagkaroon po ng isang malaking pagpakumbaba sa kanya. Sinabi niya, "How many hired servants of my fathers have bread enough to spare, and I perish with hunger." Bakit hindi ako dapat dito? Naghihirap ako. Dapat bumalik ako sa aking ama. Pagkain na lamang o mga mumu na lamang ng mga servant niya, kakainin ko. Maiwasan lamang o matanggal lamang yung tagutom, yung gutom na aking nararanasan. Sapagkat alam niya doon sa kanyang ama, siya, yung gutom na nararanasan ay mapapawi mga kapatid. At nagpag-isip niya sa kanyang sarili, "I will arise and go to my father, and will say unto him, Father, I have sinned against heaven and before thee." Nagkaroon ng isang malaking pagpakumbaba na dapat babalik ako sa aking ama nang hindi na nagmamataas, hindi na makasarili, kundi nagpapakumbaba sa aking sarili sapagkat ako'y nagkasala sa kanya na sana ay tanggapin ako ng kanyang ama, ng aking ama. At ito, at ang kanyang naranasan, isang masamang epekto ng kanyang ginawang pagmakasarili. At habang nasa daan po siya, sinabi niya sa kanyang sarili, "I'm no more worthy to be called thy son. Make me of the hired servants." Sinabi niya ito sa kanyang ama. Sinabi niya, "Ama, patawarin mo ako. Gawin mo akong iyong lingkod. Sapagkat ako'y nagkasala sa iyo." At ito ang kanyang sinabi mga kapatid. Tunay na na-realize niya sa kanyang sarili na siya ay nagkasala sa kanyang ama. Subalit, itong ama niya na siyang kanyang savior ay mayroong habag sa kanyang puso. Mayroong pagkamis o pagkasabik sa kanyang siya ay niyakap ng ama. Subalit, tandaan po natin mga kapatid na ang naranasan ng anak na ito ay na ang naranasan na pagbabalik ng anak na ito ay hindi dahil sa gutom, hindi dahil sa paghihirap na kanyang natatama, o hindi dahil sa wala na siya makain, kundi dahil sa kahit gaano siya kalayo, na kahit gaano siya layo na kanyang narating, malayo sa kanyang ama, ay nararamdaman pa rin niya ang pag-ibig nito. It was that love which was drawing him toward home. Napag-isip niya na maaaring tatanggapin ako ng aking anak, ng aking ama. Na maaaring okay lang kahit maging servant, basta't makabalik ako sa aking ama at maipawi ko lamang ang gutom na aking nararanasan. Sapagkat itong ama na ito
ay mayroong dakilang pag-ibig tulad ng ating Panginoon na ipinangako niya sa Jeremiah 31 verse 3 na meron siyang pag-ibig na walang hanggan. Napasta't bumalik lamang tayo sa Kanya at pakatandaan natin mga kapatid na walang kasalanan na makakapantay sa pag-ibig ng ating Panginoon. Amen? Na walang kasalanan na makakapantay sa ating Panginoon. Na walang kasalanan na makakapantay sa Kanyang pag-ibig. At walang kalayong lugar ang makakalagpas sa layo ng pag-ibig ng ating Panginoon. At mayroon pong isang story mga kapatid na patungkol sa isang ex-Satanist na nakahanap ng Panginoon. Siya po, ang pangalan niya po ay si John. Ito pong taong ito ay lumaki sa pamilya ng mga founder ng Satan Church. Kumbaga po, yung papa niya po ay isang pastor ng Satan Church. Kanyang mama na po, women ministry. Parang sa church po natin, isang elder at isang women ministry ng Satan Church yung kanyang pamilya. At habang siya ay lumalaki, nararanasan niya, nakikita niya sa kanyang pamilya ang mga ritual. Kaya nung lumaki siya, ay namatay yung kanyang ama at siya ang pinalit na pagiging isang elder ng kanilang church. At doon ay napag-isip-isip niya habang nakikita niya ang kanyang simbahan. Sinabi niya, napakalaki ng simbahan kong ito. Kailangan marami akong miyembro. Pupuntahan ko ang aking kamag-anak at aking mga kaibigan at i-recruit ko sila sa aking simbahan. I-invite ko sila sa aking simbahan. Kaya ang ginawa niya, madali siyang pumunta sa kanyang una niya pinuntahan ang kanyang mga kamag-anak. Pagdating niya po doon sa kanyang mga kamag-anak, nakita niya po ang kanyang pinsan na babae ay nananalangin. Natakot po siya. Hindi po niya kayang lumapit. Sabi niya, bakit ganun? Parang hindi niya siguro ako tatanggapin sapagkat nananalangin siya. Doon na lamang ako sa aking kaibigan. Pumunta po siya sa kanyang kaibigan. Nang pumunta po siya doon sa kanyang kaibigan, ay may nakilala po siyang isang babae. At bilang isang lalaki po, ay tumibok ang kanyang puso. Sa babae ito, tumibok ang kanyang puso at nadala siya ng babae ito papunta sa church. Hindi niya inaasahan na sa sobrang kanyang pag-ibig, ay nadala na pala siya sa church. Ngunit habang nasa church po siya at nagsisermon po yung pastor ng church na yon, ito pong lalaki ito ay biglang tumayo. Tumayo po siya at nagtinginan yung mga tao. Lumapit siya sa pulpit at tumingin siya sa pastor. Nang hindi po akalain ng mga tao, ito pong lalaki na ito ay bigla niya hinawakan yung leeg ng pastor. Itinaas niya po yung pastor. Nagtaka yung mga tao na naitaas niya yung pastor na napakalaki din. Malapaso Greg. At naitaas niya yung pastor na yun. Nagkagulo yung mga tao, yung mga lalaki ay nagsitakbuhan. Pinigilan po nila. Ngunit hindi niya kayang pigilan si John. At ang ginawa, nagpaikot yung mga babae, yung mga lahat ng congregation, at dinasalan nila. After po, noon ay natanggal na po yung pagkakahawak ni John. At dahil po sa akala ng mga tao na ito pong si John ay nababaliw, pinadala po siya sa mental hospital. At doon po sa mental hospital, mga kapatid, nakatulog. At habang po siya ay natutulog, nanaginip si John ng siya po ay sumakay sa tren. At habang bumabiyahe po yung tren, mga kapatid, dumaan po ito sa subway o yung ilalim ng bundok. So, madilim po. At habang nasa ilalim po ng bundok, mga kapatid, ay bigla po nag-stop yung tren. At nagtaka po si John. Sabi niya, bakit nag-stop ang tren na ito? Napakadilim dito, kaya ang ginawa niya po ay lumabas siya sa tren. At paglabas niya po ay nakita niya na may liwanag o yun na yung labasan ng subway na iyon. Kaya nang humakbang siya, papalapit sa liwanag na iyon, may bigla pong pumigil sa kanya, mga kapatid. Sinabi, John, huwag kang aalis dito. Dito ka lang. Ibibigay ko lahat ng iyong pangangailangan. Ibibigay ko lahat ng iyong ikasasaya. Huwag ka lang umalis dito. Lumaban po si John, mga kapatid. Sinabi niya, hindi, kailangan kong makaalis dito. At may nahawakan po siyang isang kahoy. At naitas niya po ito, siya po yung nagising. Sinabi po niya sa isang testimony niya po, sinabi niya na ang kahoy na kanyang itinaas ay isang cross na puti. Nagtaka siya, bakit may nahawakan akong ganun sa aking panaginip? Anong ibig sabihin nun? Pagising niya po, may nakita po siyang Bible sa tabi po ng kanyang higaan at binuklat niya po ito. Nagbasa siya. At doon, ipinakita ng Panginoon
kung ano yung kapangyarihan ng kanyang salita. At ipinaunawa kay John na ng Panginoon na ang Panginoon ang kanyang kailangan. Ito pong si John, mga kapatid, ay nabago po. Mula sa pagiging elder ng Satan Church, siya po ay naging evangelist ng ating Panginoon. At sinabi niya po sa kanyang testimony, "My life was changed and my future has a purpose because of Jesus Christ died on the cross." Marahil tulad tayo ni John, mga kapatid, na naranasan natin ang mga bagay na hindi maganda sa ating sarili. Ngunit tandaan natin, mga kapatid, na matay ang ating Panginoon para sa atin, para magkaroon tayo ng purpose, magkaroon ng magandang buhay para sa atin. At ang last, at ang pang-anim po ay kaligtasan. Nagkaroon ng kaligtasan ang anak na ito dahil sa tulong ng kanyang Savior, ng kanyang Ama, ng ating Panginoon. "And he arose and came to his father. But he was yet a great way off. His father saw him and had compassion and ran and fell on his neck and kissed him." Nakita ng ama na ito ang kanyang anak malayo pa lamang. Tumingin siya sa kanyang paligid. Wala pang nakakita sa aking anak. Kailangan, bago siya makita ng aking mga kapitbahay, ay hindi siya marumi. Hindi siya yung dati na umalis. Sapagkat sa panahon po ng mga Hudyo, mga kapatid, ang mga tatay po noon ay lagi po nakatingin sa mga bintana at mga pintuan. Sapagkat kapag may umalis po sa kanilang pamilya, yun po ay hindi na tinuturing nila hindi kabilang sa kanilang pamilya. At ang mga tao po at ang mga kanilang po mga kapitbahay o mga tao po na sa kanilang paligid ay mayroon pong karapatan. Kapag bumalik yung tao na yon o yung taong lumayas na yon, sila po ay may karapatan na patayin yung tao na yon. Marahil ganun yung nararamdaman ng kanyang ama. Kaya nang habang wala nakatingin sa kanyang paligid, habang wala pang nakakita sa kanyang anak, tumakbo siya sa kanyang anak, niyakap niya ito, hinalikan niya nang may pananabik ang kanyang anak. At sinabi ng kanyang anak, "Patawarin mo ako." Ngunit hindi niya po sinagot ang kanyang anak, mga kapatid. Sapagkat ganun, nalaman ang kanyang pananabik na nais niya na hindi makita ng kanyang mga kapitbahay ang nangyari sa kanyang anak. Hindi maalala ng kanyang kapitbahay ang masamang nangyari sa kanyang anak na kung saan dapat siya ay magdiwang. Bihisan ang kanyang anak nang siya ay muling mabago, mula sa pagiging marumi ay magiging malinis ito. At sila ay nagkasaya. "For this my," sinabi niya sa kanyang servant, "For this my son was dead and is alive again. He was lost and is found." And they began to be merry. Sila po ay nagkasayahan sapagkat ang ama na ito ay sobrang tuwa sa pagbabalik ng kanyang anak. Subalit, ang panyang panganay na anak habang ito ay nasa bukid, habang siya ay naglalakbay palapit sa kanilang bahay pauwi, narinig niya ang isang kasiyahan. Nagtaka siya. Nagtanong siya sa kanyang servant at sinabi na bumalik ang kanyang kapatid. Siya ay nagalit at hindi niya kayang pumasok sapagkat sa sobrang kaya niya, bakit ganito ang nangyayari? Bakit yung kapatid ko pa ang kanilang pinagdidiwangan siya ngayong umalis? Siya ngayong walang... Naisip ng panganay na anak na ito na kung sa gaano kasaya ang nararamdaman ng kanyang ama sa pagbabalik ng anak. Tulad ng ating Panginoon, mga kapatid. Ganon ang galak at kasayahan ng ating Panginoon na mayroong isang anak na bumalik sa piling niya, na mayroong isang makasalanan na nagsisi at ibinigay ang kanyang buhay sa ating Panginoon. Kaya sinabi ng kanyang ama sa kanyang anak, "It was meet that we should make merry and be glad, for this thy brother was dead and is alive again,
and was lost and found. Ganon ang sabik ng anak na ito na makita o ganon ang nakamdaman ng ama na ito sa muling pagbabalik ng kanyang anak. At tulad ng ating Panginoon, ganoon kasabik ang ating Panginoon. Ganoon kasobra ang pagmamahal ng ating Panginoon na nakita niya na tayo ay nagsisi at nais bumalik sa kanya. Yan ang kanyang larawan kung gaano siya kasaya sa ating pagbabalik sa kanya. Sapagkat the Father perfectly shows the nature of God's love and mercy toward His children. Tunay ng ama na ito ay ganoon kagrabe, kadakila ang kanyang pag-ibig para sa atin. Ganon kadakila na kung kahit pa gaano tayo kamakasalanan, kahit pa na siya ay ating sinuway, mas dakila ang kanyang pag-ibig sa atin. At meron pong, marahil tayo po ay mayroong nararanasan mga problema na siyang bumabagabag sa atin, pabalik sa ating Panginoon. Marahil meron tayong 999,000 na problema, mga kapatid. Marahil ito yung problema na ating nararanasan na kung saan pumipigil sa atin, pabalik sa ating Panginoon. Ngunit tandaan po natin, mga kapatid, na isang Panginoon lamang po ang ating idaragdag sa ating problema. Yan po ang lahat ay magiging zero at lahat at ang makikita na lamang po ay ang nag-iisang Panginoon sa ating buhay. Sapagkat sinabi niya, I have blot out as a thick cloud thy transgressions and as a cloud thy sins. Return unto me, for I have redeemed thee. Hindi niya tayo itatakwil. Tayo'y kanyang tatanggapin sapagkat siya ay namatay para sa atin. At meron po ako dito 1,000 mga kapatid na ibinigay po ni Brother Bong. Nais na pong magtanong kung sino po yung may nais ng 1,000. Itaas po natin ang ating kanang kamay kung sino po ang may nais ng 1,000 na ito. Marahil marami po. Marahil marami po mga kapatid. Ngunit kung ito po ay aking aapakan, pasensya na mabili po nga. Ngunit kung ito po ay aking aapakan, siya po ay nagkaalikabok at narumihan mga kapatid. Sino po muli ang nais tumanggap nito? Talagang ayaw niya magpaawat. Nais niyo pa rin po, di bang, tanggapin. Tulad po ng ating Panginoon, mga kapatid. Tayo ang 1,000 na ito. Na kahit tayo ay makasalanan, marumi, subalit, tayo pa rin po ay kanyang tatanggapin sapagkat kahit anong beses ko po itong aapakan, hindi po ito magiging 10 piso. Tulad po natin, mga kapatid, ilang beses man po tayong magkasala sa ating Panginoon, hindi po magbabago ang ating halaga sa Kanya. Hindi po magbabago ang halaga ng pagtingin sa atin ng ating Panginoon at tayo pa rin ay Kanyang tatanggapin. Salamat po. Sapagkat Kanyang sinabi po, all that the Father gives me will come to me and whoever comes to me, I will never cast out. Hindi niya itatakwil tayo. Hindi niya tayo itatakwil sapagkat alam niya na tayo ay may halaga sa Kanya. Alam niya na ang 1,000 na ito, tulad natin, ay Kanyang magagamit sa Kanyang gawain. At kaya niya tayong baguhin mula sa pagiging makasalanan hanggang sa mayroong halaga na tulad ng bagay na ito. Pagkat ang ating Panginoon ngayon gabi, mga kapatid, God is ready to receive us back. Handa ang ating Panginoon na tayo ay tanggapin basta tayo ay lumapit lamang sa Kanya. Narito ang Kanyang kamay. Umaanyaya sa atin na ibigay ang ating buhay sa Panginoon. Ibigay yung buhay na pagiging makasalanan sa ating Panginoon at siya ang siyang tutulong sa atin, mga kapatid. Meron pong 1 tao, mga kapatid, na nagsabi na ayoko munang bumalik sa ating Panginoon. Gusto ko munang hindi muna ako magiinom. Gusto ko hindi muna ako maninigarilyo bago ako bumalik sa Panginoon. Ngunit itong taong po ito pa rin, mga kapatid, ay nagpapatunay na hindi niya nais bumalik sa ating Panginoon
sapagkat hindi niya kayang baguhin ang kanyang sarili ng kanyang sarili lamang. Kailangan niya ang Panginoon sapagkat ang Panginoon lamang ang makakapagbago sa akin at magpapahabago sa iyo sapagkat siya ang Diyos na dakila. God is waiting for you. Come to Him. Yan po ang ninanais ng ating Panginoon. Na tayo ay lumapit sa Kanya. Na tayo ay magbibigay ng ating buhay sa Kanya. Ipapagamit yung ating buhay sa Kanya. At siya ang siyang magkukontrol nito tulad ng isang sasakyan. Na siyang ating Panginoon ang siyang magmamaneho ng ating buhay na kung saan ito ay mayroong kapatutunguhan. At ngayon po, tayo pipaghando ko na. Nothing that you have done that you can hide. I've seen you in your darkest sin and know the pain and guilt within. But a question on your mind, am I worth saving anyway? I see you, child, for who you are. Know the sin has left its ugly scars. But I know who you're meant to be, and my love will set you free. So come, weary child, rest beside me for a while. I know your cares, the burdens that you bear, abide in my love, hide in my love. Don't push me away, alone and afraid. I know who you are, and I love you anyway, my child. So bring me all your wants and needs, know that they can't burden me. Most desperate one cannot exceed my care for you. And bring me all your doubts and needs, your hurt that haven't faced in years. The hurt you've been, the stuff inside, the tears you've tried. To hide. So come, weary child, rest beside me for a while. I know your cares, the burdens that you bear. Abide in my love, hide in my love. Don't push me away, alone and afraid. I know who you are, and I love you anyway, my child. So come to me just the way you are, though you're fallen hard and wandered far. Stop trying to be so brave, so strong. It's okay to cry, child. There's aren't wrong. So come, weary child, rest beside me for a while. I know your cares, the burdens that you bear. Abide in my love, hide in my love. Don't push me away, alone and afraid. I know who you are, and I love you anyway, my child.
nag-aanyaya sa atin mga kapatid. Nag-aanyaya muli ang ating Panginoon na nais ng ating Panginoon na ibigay ang ating buhay sa Kanya. Kahit kang kasalanan, kahit meron kang pagkakamali, nais kang tanggapin ang ating Panginoon at tutulungan Kanya sapagkat Siya ang Diyos na dakila sa lahat. Tandaan mga kapatid, kahit napakarami tayong mga problema na bumabagabag sa ating buhay, lumapit tayo sa ating Panginoon. Ang ating buhay sa Kanya, manahan sa Kanyang pag-ibig sapagkat tayo ay Kanyang tatanggapin. Feel His and rest. Magkaroon tayo pahingahan ng ating mga kapatid. Sino po dito ang nais tanggapin ang ating Panginoon? Nais tanggapin siya maghihirap sapagkat ang kanyang paghihirap ay ibinigay niya na sa Panginoon. Ang kanyang problema na nararanasan ay ibinigay niya na sa ating Panginoon. At ang kanyang ay ipapagamit niya na sa gawain ng ating Panginoon. Tulad ko po mga kapatid, ako po ay napakaibigan. Nagkaroon na implementsyahan ng mga kaibigan. Natuto na palayo sa ating Panginoon. Ngunit itong ating Panginoon ay may dakila at may mahalagang plano para sa akin. Gagamitin niya pala ako sa kanyang kunya ako mula sa pagiging makasalanan, mula sa pagiging makasakili, sa pagiging hapus lamang sa sarili, patungo sa kanyang gawain. Mga kapatid, alam ko na sa inyo ay naranasan nyo rin yun. Nadala kayo ng mga bagay dito sa mundo. Kaya nais ko mga kapatid, dahil tumayo ang inyong mga katabi, kundi tumayo kayo dahil nais nyong ibigay inyong sarili sa ating Panginoon. Nais nyong ialay ang inyong buhay sa ating Panginoon at magpagamit hanggang sa kamatayan at ipagamit ang ating sarili sa ating Panginoon. Maraming salamat po. Tayo po'y manalangin. Dakila at mapagpala naming Panginoon, lubos kami nagpupuri, Panginoon, sa inyo. Lubos ang aming kagalakan sa inyong pag-ibig, Panginoon. Lubos kami nagpapasalamat, Panginoon, na kung saan kayo ang aming Diyos, kayo ang Diyos na namatay para sa amin, kayo ang Diyos na siyang handa kaming tanggapin, na siyang handa kaming baguhin ang aming mga sarili. Panginoon, narito kami, Panginoon, handa namin ibibigay ang aming buhay sa inyo. Handa namin kayo ang siyang magdikta ng aming mga sarili, sapagkat kayo ang Diyos, kayo ang nakakaalam kung anong mas nakakabuti sa amin, Panginoon. Patawarin niyo po nawa kami, Panginoon, sa aming mga kasalanan, upang lahat ng ito'y aming lahat ng aming buhay na ibibigay sa inyo, ikatanggap-tanggap po nawa sa inyo, Panginoon. Panginoon, patawarin niyo po kami. Ito lamang sa dalangin sa Panginoon Jesus. Amen. So come, weary child, rest beside me for a while. I know your cares, the burdens that you bear. So hide in my